It's lunchtime! Kakain na naman ang mga buhaya! Ayaw mo pa video yung ibon. Steak in free sabaw. Alin na kay free sabaw? Ay, free sabaw. May video ba? Express Diner. Ito rin mga akla. Pansit. Siyempre, titignan na naman natin ang pinagmamahal ng mga putahe. May mami, may batchoy. Sa'yo magbatchoy. May barbecue. Sinigang. Fried fish. Kung doon isali yung mga afam na jubidyosan. Kapong-pong ta. Lami, wapak, tanan. Hala. Oh, ay, sa ano, Bin? Ano mo, Bin? Bicol Express na. Sa'yo? Pilayin muna natin sila, tapos saka ako mamimili. Ding is already here. What's yours? Ito po. Sa dua ay. Isa kami Isa pa. Pusit tamad dati sa. Isa ka po siya. Isa din ka munggo. Sundo. Ako na madam. Ay, dito naman tayo sa akin. Mountain Dew. Sino pa po ba ng rice? Mountain Dew. Idukol na lang nako. Malabian. Malabian na natin. Abrihan sir, abrihan sir. Abrihan. Apo kung palit. Yan. Ano po yung rice niyo po? Kasali po yung order? Buga. Buga. Buka. Buka. Buka.
Sila kuya driver, may kanina? Wala pa. Dua pa ka-double na rice dayon, te. Dua ka-double na rice. Okay na yan, 21. Okay, ikaw na kuha dito. Ay, bilas ko nga na mong duwan ni Juan, eh. Tama yan, ay na yan. Mabay nila. Ay na Juan, mong Magsaging ka kaya ano, baka nagkakram si muscle mo.
Mahal ba ka namo? Love ka namin kaya. Kanin ka ba? Ano? Uy, gamot mo. Brit, ayun dyan sa'yo. Parts, may tubig dyan, parts. Dito. Britney, magkambal. Naman. Patay ka rin. Lagi biling nga doang ang magpag. Ayaw na tayo, ano? Maglaw na siya nadugangan. Kapay na lang talaga. Meron ba lang kay ano? Meron ba? Meron ba sa tayo na kay... Ano lang. Ah, Kapay na. And for this lunch, magkano naman ang ating bill? Sila sa ba? Rice? Inabot ng One vegetable? Two rice? suplada po na. Yes, was one. Hindi mo na siya basta-basta pwede One makain. pork. The one that I show you, one pork. Yeah. 3,130. And one Fire of tao. Yun ang kailangan natin. Kung may drone kuha, pag nagkato na yan. Ay, Grabe yung pawis. Nakaka-oily yung init. Pero, busog match ang mga akla. Kaya naman, sugod na tayo sa susunod nating destination. See ya! Busog? Yes! Ganda mo talaga. Iba talaga aura mo ngayon, no?